battery. Look. Record. Oh, record. Video yan. Video na yan. Maganda pag ano. Malang! Hello! Malang! Hello! Mimin! Paano mag-stop? Maglulubat ka na eh. Baka may character pa mamaya eh. Baka bili ka lang para sa first visit ko eh. Kasi dito pang picture, di ba? Ito yung drawing. Pag yung pala pag video, pag meron na yung save.